What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again. Welcome back to my YouTube channel. And for today's video mga buddy, kung nakikita nyo ay para ako nasa kagubatan but it's a prank. Para lang ako nasa garden pero ang totoo niyan mga buddy, andito ako sa syudad. Nandito ako sa syudad mga buddy, no? Kung makikita nyo dito, look at this. Ayan mga buddy, kung makikita nyo, dito ako sa isang malaking lugar at nandito ako sa isang lugar na malaki. Kung alam nyo guys, taga Cebu kayo, tapos alam nyo yung anong tower na yan guys, nandito ako guys. Oh, pasensya na guys ha mga buddy kung medyo pangit na naman yung vlog natin ngayon, pero sana manood pa rin kayo. Kasi ngayon, lilibutin ko ang Cebu na mag-isa. Lilibutin daw ang Cebu. Pupunta lang ako sa syudad and basta andito ako sa syudad guys, andito ako sa isang mall. So andito ako sa Cebu City na ako lang mag-isa, hindi ko kasama yung team, wala yung Bisaya Vlog Squad guys. Hindi ko alam kung malilito. Hindi ka nalilito, saag, lilito, the fuck. Masag, uy. Hindi ko alam kung mawawala ba ako dito or something like that. Pero wag kayo mag-alala kasi meron akong isang kaibigan na kasama. Siya yung magiging tour guide ko dito at sana di kami mawala kasi di rin to sweet to. Si sweet to. So pasok muna natin ang ating malakasang intro in 3, 2, magandang araw sa lahat mga buddy. Ako nga pala si Panginoon. Ito pa ang weather forecast for today. At kung makikita nyo mga buddy, andito po ako ngayon sa SMC side cameraman. Okay, back to me. So dito po tayo ngayon sa SMC side. At kung makikita natin sa likuran mga buddy, makulimlim po ang panahon mga buddy. At kung makikita nyo dyan, ay umiitim-itim na po ang langit. Maitim na po pala ang langit mga buddy. At maya-maya po nyo na yun, makikita kayo mga thunderstorm. Nakikita kayong thunder dyan, mga effects po natin yan, mga effect. Kung matatamaan po tayo ng kidlat ngayon ay ganyan po talaga ang trabaho natin kasi kailangan po natin magbuwis ng buhay para istit na ng SM na background noise para po makahatid tayo ng magandang balita at lihitimong mga balita mga buddy. Pasensya na po kung ating mga background music ay nasa SM kasi nasa SM seaside po talaga tayo. SM Ulan na? Shit, ulan na biyang, gabuang. So yun na nga mga buddy, umulan na talaga sa labas at kailangan na namin pumasok dito sa loob ng mall kasi baka magkalagnat kami, may virus pa naman mga buddy. Delikado ang ating health. Health is important, so take care everyone. Lilibutin natin tong SMC side kasi isa ito sa pinakamalaking mall sa Cebu, di ba? Muna pinakadako sa. Ito yung pinakamalaking mall dito sa Cebu. At alam niyo ba, kasama ko ngayon si Andrea Brillantes. Mga buddy, dahil nandito ako sa mall, so dapat ma-experience natin yung mga bagay na di ko na-experience noon. Kasi ngayon, meron akong konting pera. So ngayon, itatry natin yung mga gusto kong itry noon na di ko pa na-try dito sa mall. So first thing first is itong bike. Gusto ko sumakay dito guys. Pero ngayon makakasakay na ako kasi may pera na ako guys. So guys, 1 hour, 150. So makakatry na ako na balik 1 hour dito guys. Riding this, ano tawag dito Biang? Kasi tawag ka ni Biang? Travel scoot. Travel scoot. Pwede ko ka-edit eh? Isa lang. Mura ba kung na-criminal anite? Okay. Hello guys, makakasakay na tayo ngayon mga buddy ng mini scooter sa mall. Basta may pagdagan na ni ma'am. Asi katawag Biang? Accelerator. And then forward and backward. Oo. Brakes. Okay, salamat now. Hey! Accelerator, then forward, backward, yeah, brake. Tara Biang! Hey guys! Bye-bye! Let's go! Don't forget to like, comment, share, subscribe.
laki pala talaga ng ano mga buddy. Napakalaki talaga ng SMC side. Ito talaga yung pinakamalaking mall sa Cebu kasi kung nakikita nyo, grabe nag-drive ako ng motor dito. Parang motorcycle racing camp. This is Body TV on your screen again. And welcome back. Hello, So na-try na natin tong bike, mini bike dito sa SMCC. Susunod naman natin na itong massage. So dito babalik kami, ma'am. Babalik kami mamaya. Magpapamassage po kami. Palagi ko lang ito nakikita sa mall pero hindi ko pa na-try. So kailangan natin i-try para sulit yung buhay natin. So tara, enjoy muna natin tong rides. Hey! Hey guys, ba't po nakalabas yung mga nipples nyo? Mag-ingat kayo sa mga nipples nyo. Okay? Bye-bye! Naku naman talaga, ba't pati yung manikin di na nagbabra? Joke lang guys. Hala, mango! Hoy, asa mangka? Pwede rin magsulod. May baligya po ba kayong mangga dito? Coco Martin! Coco Martin! Coco Martin! Bari, nag-stop over muna kami dito sa isang milk tea na tinatawag na Coco Martin! Makatapos namin kumain dito ay sasaulin na namin itong motor na to. Tapos magpapamassage na kami doon sa taas. Yan, massage na tayo doon. Coco Martin! Hi ate, we're back! Pasensya na po, natagalan, nalito kami sa daan. So mga buddy, thank you so much to Travel Scoot for riding this bike. What? Napakagandang experience mga buddy. So tapos na po kami dito. So pasensya na po ate kung na-delay kasi naligaw po kami, napakalaki kasi ng mall. Thank you te, thank you sa pa-rides. Ari namin te, thank you. So ngayon, pupunta naman ako kasi hindi ko pa na-try sa mall yung massage guys. Gusto ko ma-try yung massage machine na massage. Dito na kami sa massage. Gusto ko ma-try ito eh. Hi te, say hi to my vlog. Hello. Hi. Subscribe to my... Ito na yung inaasam-asam ko. Nakapamassage na ako dito. Ay, ganito pala ang pili na minamassage dito guys. Agay. Talented to na machine. Okay, akong lubot. Kilukas ako lubot. Kana. Nice. Ang galing mo naman magmasahe. May tip ka sa akin mamaya ha. Bibigyan kita ng tip. Harap. So guys, magpapahinga muna ako. Tapos pagkatapos nito, uuwi na ako. Magpapacharge muna pala ako. Sige, bye-bye. A few moments later. Grabe guys, it's so satisfying. Ay, nakatulog na nga ako. Hindi ko alam. Nandito pa pala ako sa mall. Akala ko nasa bahay ako. Nandito pa pala ako sa mall. So kailangan ko nang umuwi. At happy ako kasi na-try ko tong mga bagay na di ko pa na-try noon. Na mga bagay dito sa mall. Like, amazing. So satisfying. Pwede extend 1 hour. Tapos na po. And, aray akong piang. Na po mga buddy, tapos na kami dito sa mall. Tapos na ang appointment namin dito sa mall. So, uuwi na kami. Joke, bibili pa pala ako ng damit. So, thank you so much to ate. Hi ate. See you. Hi. Balik-balik ka dyan, te. Rotin ko. Bye te. Regards to te ka ni medyo mal dito. Yeah. Bye te. Arigato gozaimasu. Uwi na kami guys. Bibili pa pala kami ng damit. Tapos uwi na kami. Tapos magkikicharge muna ako ng cellphone ko sa bahay nila. Tapos uwi na talaga ako kasi mag-grab ako. Wala na akong battery. So bye guys. Peace out. At so ayun na nga mga buddy, no, ako ay nakauwi na sa aming bahay at pasensya na naputol yung vlog ko kasi 1% na lang po yung battery na naiwan sa aking pagbablog kanina. Eh kasi mga buddy, nakabook pa ako ng Grab na sakyanan, si tawagan na kaya Grab car, nakabook pa ako ng Grab car before ma-shutdown yung cellphone ko. Eh kasi pumunta ako sa bahay ng best friend ko para mag-charge pero baliktad yung pag-charge sa kanilang charger. This 4% yung battery ng cellphone ko. Pag-charge ko sa kanila, naging 3%. Ano ba yung charger dyan? Kabaliktaran yung pag ano? So kaya binilisan ko pag-book ng Grab taxi, ay Grab car.
At nakauwi ako kaagad dito sa aming bahay. Kaya thank you so much mga buddy. Sana nag-enjoy naman kayo sa vlog na yon kasi medyo sobrang nag-enjoy ako kasi sobrang ganda talaga ng Cebu pala talaga. Dito lang kasi ako palagi sabay nagmumukmuk ako eh. Kaya medyo di ako nakapag-vlog kasi kinakain ako ng aking isip. Pero ngayon, we are back in action mga buddy. Kahit pangit na yung contents natin basta gagalingan ko lang para sa inyo. I'm gonna make a daily vlogs as long as I can. So mga buddy, sana maging successful tong challenge ko na naman sa sarili ko. Kasi ako na magche-challenge sa sarili ko para magkapera ako. Kasi pera na to, naging bato pa. Hindi na ako nag-upload. Bobo ka naman. So mga buddy, hope you like this video. If nagustuhan mo yung video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. And by the way, this is Buddy TV. Ikaw Teo, apil ka Teo. Okay, para Gulaster ka, puno! Kaya medyo maldito! so yun mga buddy, gagamitin natin yung line ni Kuya Roy kasi napakaswerte nun sa akin eh. Dumadami yung views ko kapag ginagamit yung outro na line. Hanggang sa sunod igayon mga buddy, kita tabuhan! Peace out! Woo! Let's go! Tama ba ito? Murag pangit man. Pang sundalo ba? Pew!